Guys, good morning. Yan, para wag. Yan, sir. Wala tayong mata! Gas mo. Yan, mamaya na. Yan. Karton. Oh, may mga bari-bariin. Mga bari at ang dami. Patayan para maano. Para kuno ito. Dari ko! Para makita. May papel yan, ano? Bigas. Apel, barya. Pichi! Tanggal. Alis! Alis! Ay! Uchi! Kunin mo yung long nose dun. Yan mo yung pichi! Tayo mo yun. Dali! Dali na! Baradong. Dali lang, bibi. Dali mo, bibi. Bibi, bibi, bibi. Yan, drainage. May bariya pa to. Barya yan. Dapat magnet. Ang daming karton sa loob. Pichi! Wala, nasa taas. Ate, screwdriver na maliit. Screwdriver na maliit na dyan. Hindi mo mahanap. Yan, yan, yan.
yung upuan. Dukot-dukot. Ito na guys, pag mahina mag-drain yung ano nyo, Magkano dyan? sigurado marami dito yan sa ano. Ano? Abiyaan mo yan! Fish towel tong pumasok dito ah. Fish towel. Baba. Fish towel ang pumasok. Dito sa ano. Basahin kayo, boss. Para lumambot. Hindi mo po ana, Ching. Oh, maligo ka na. Dami ang sinunod. Buhusan mo konti tubig doon. Diyan sa ano. Mga tawag doon ba? Buhusan mo tubig dito na. Sa ano? Ha? Dryer. Tubig? Oo. Lumambot yan. Sa dryer pa? Oo. Buhusan ko? Oo nga. Ha? Oo. Ano, ibaba ko tong ano? Ibaba ko to, hindi. Yung ginamit ko pa, hindi man, nababa man. Mahiniram kasi itong heating. Hanggang gabi na tapos, tapos heating. Wala na. Kaninin. Pero imposible saan siya dumaan, no? Gulong. Kinaman, iwopin ka lang yan. Gunting pa. Hindi na makuha ang gulong-gulong niya. Pangayan lang yan siya, pangayan. Nalanggup-gup na.
huwag kasi ipailalim yung maliliit, ipaibabaw yung maliliit. Kahit ipaibabaw mo yan, siyempre umiikot. Di pupunta din yan sa ilalim pagkatapos. Sa drainer. Dito sa ano, Ah, dryer. may pistawil kasi dumaan. Parang ano. Hindi, pistawil. Ang ano. Pistawil na punta. Rin ang pistawil. Hmm? Ayun ang pistawil. Hinuhugot pa mo. Dryer. Paano siya Kalang. paano siya mapasok? Hindi, dito sa ano. Dryer. Ha? Dryer to galing. Ay, dito ata yan eh. Paano siya mano sa dryer na ano man? Dryer yan. Hindi, Doon, minsan doon pag nagagaling nasa yung ano eh. ibabaw, mahulog sila yun. Pero hindi, di mo. Parang dito ata. Laki pa naman. Laki ng pasok sa ano. Laki. Mas naludit siya silado. Grabe no? Kaya hindi siya nakaayos. Hindi siya Ayun, nakaayos. mga tubig. Hindi siya magka-drain. Sabi ko, ayaw mag-drain ha. Meron pa rin. Ayan na, oh. Ang lakas na. Tubig pa. Yung hose ba akin na yung hose? Ang tanong nga siya magi. Oh. Saan yung ano ba? Buksan mo ba? Malaki? Hindi po bukas yan. Bukas na. Patay na ba? Patay na ba? Nahugasan na yun? Oh. Patay na, patay na. Patay mo nga, eh. Patay mo na yun. Tawagan mo ba ba? Ayan, okay na. Guys, ang laki ng bumaraw. Ayan, bumaraw. Laki oh. Mala. Souvenir. Ano mo ginagawa mo dyan? Mamaya, mamadali ka eh. Ito ba mo? Ito ba mo talaga? Ha? Ito ba mo talaga kasi hindi pa pasok yung ano.
Magkulang ang pinagawa. Yo. Okay na. Yeah guys, okay na. Napadaan kayo dito sa channel ko. Huwag kayong kalimot mag-subscribe. Hit na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Salamat.